Sean. Ayan, ayan. Matagod-tagod ako, mami, di bangon? Tawang kayo masasayin mo. Bangon yan, di bangon, bangon. Ayan. Maminsan. Kumusta kayo, ibangon? Nabigpig sabay. Last one, kumusta kayo, ibangon? Nice. So this next song is naisurat para mami ng dataon na. And I wrote this exactly 21 days ago. So this is solely written for this competition and for every one of us. Di title na o bakit? Sa bulan, nandun tumoy ang inawan sa'yo niyan kinabang sandanong sang kakaiwan sa mulmulay a kultura man binadang kami manasasa ay mangingatuan siya ay bagong mamatang ka wani asin gana ilimida di pantroswan edwani panmulaan sang ginawa mo ay kakabuhan di kuryente ay pantiyagan naanak mo ang kabitisyonan ng gardendayan ay wanang pati na numali ay bisita umali ay magbuya ay manggabay ka bagong matago ka ang pusungan bago dalibay kaya ba ay agambang populasyon niya sinabay ay madayaw ka bagong magmatang ka Matagod-tagod ako, mami. Thank you very much. And shout out to What Land. Thank you so much. Thank you very